Hello! Ako nga pala si Versi at guys, panibagong video na naman tayo. So, remind ko lang kayo, cancel muna natin yung Tuesday natin. Kasi hindi pa ganun karami nag-engage natin mga audience and parang hindi pa siya yung right time. So, but gagawin natin yan. Okay, gagawin natin yan soon. Pero ngayon ang pag-uusapan natin is yung top 5 meta heroes ngayon. No, ito yung 5 heroes na ginagamit ngayon at nagpaparank up ngayon sa maraming tao. And at the same time, ginagamit din siya sa MPL, no? So, itong 5 na to is mga hindi pinipik na hero dati. Okay, ito yung mga ni-ignore lang dati, hindi pinapansin. Pero ngayon is nagkakanda, umapaw na para ipik. And at the same time, binaban na rin minsan. Dahil nga may pagka-overpowered kapag magaling yung gumagamit. Okay. So, simulan natin sa number 5, no? Ang number 5 natin is nasa tank, no? Si Reynos. So, si Reynos dati hindi siya pinapansin since wala siyang crowd control capability. So bakit mo siya ipipick as a tank? Oo, makunat siya. Maganda yung passive niya. Hindi naman tawag sa passive niya. Passive niya is Radiance, which is nagbibigay sa kanya ng regen. And at the same time, complementary yan ng kanyang ulti na mas pinapalakas pa yung regeneration capabilities niya. Pero wala siyang crowd control. Ang tank crowd control lang na meron siya. Or meron siyang slow. Okay, meron siyang slow. But still, it is not considered as a set. No, yung second skill niya may sabi crowd control daw pero hindi sapat. No, hindi sapat para makapag-set, no? Kasi kailangan ng set para makapag-initiate ka ng team fight, no? Oo, makakapag-front siya pero hindi sapat 'yon para ma-sustain, no? Para manalo kayo sa team fight. Pero ang nangyari ngayon is itong si Reynos ay ginawang offlaner. So, pinantapat siya kay Esmeralda in the early game. And at the same time, pwede rin siyang maging Tamus type. Si Tamus pwedeng offlaner, mga ganun. So, very, very wise, no? Yung ginawang move dito ng mga MPL players, no? Ginawa nilang meta to si Uranus. And using the support buff, support talent, no? Talagang na-utilize yung kanyang capabilities. So, kudos para dun sa mga. So, ito yung top 5 natin. Okay? Offlaner Uranus. Next is Angela. Sabi. So, si Angela, mga ka-RG, is nawala sa MPL, no? Kasi, parang useless. Okay, parang useless siya. Pero, okay. I'm not available now. But still, may certain na met tayo ngayon which is ng slow. Okay, may slow capability siya. And at the same time, meron din siyang regen capabilities. No, sustain kasi ang kailangan din ngayong meta na to. Kaya gaya ni Reynos is meta siya. Kasi may sustainability capability siya. And ito rin si Angel, nagbibigay siya ng sustainability para sa mga nangangailangan, no? Especially sa mga marksman, no? Most specifically, ginagamit to kay Popol and Kupa para mas slow. And at the same time, kapag natali na to ni Angela yung kalaban, is makakapag-initiate na lang yung marksman nila at ma-atake na lang yun. Okay, and mas magiging madali na lang para sa mga yun na nakapatay. Okay. Next natin ay si number 3 fighter, si Freya. So si Freya, ni-rework, no? Maganda yung ginawang rework sa kanya. Talagang makikita mo yung improvement in terms of the skills, no? Magandang pang-set, magandang pang-huli, and at the same time maganda sa 1v1 team fights. Okay? Next tayo. Okay, so next tayo sa number 2 natin, no? Yung si Natalia. So si Natalia na-revamp din. Ito yung mga heroes na na-revamp. So dahil sa naging na-revamp sila, na-rework sila, mas nagiging gamitin na sila. No, ito naman si Natalia is parang walking, walking, what do you call that, crypts or something, para may vision ka, no? Maganda yung invisibility niya kasi nagpo-provide to ng vision sa map. At the same time, malalaman mo kung kaya nyo ba i-clash at a certain lane. For example, nakita nyo sa top na isa lang yun, and then mag-aabang na lang doon yung Natalia to gank that hero kung sino man yun nandun, no? So maganda siya for vision purposes, and at the same time nakapag-steal din siya ng mga buffs, jungles, and at the same time nakaka-assassinate din since assassin siya, no? So magandang gamitin to si Natalia.
And she is a meta hero right now. Okay, so balik tayo dun kay Freya. Hindi ko masyadong na-elaborate. Gusto ko lang sabihin na itong si Freya, kaya niya na naman na makipag 2 versus 1. Makipag 2 versus 1 dahil sa lifesteal capabilities niya and sa mga slow and crowd control capabilities niya. So, very, very useful to. No, hindi lang 1v1, 2v1 din kaya niya. So, balik na tayo. So, syempre, doon na tayo sa ating number 1. Ang ating number 1 na meta hero sa ngayong season. Syempre, yung bagong hero na si Popol and Koopa. So, hindi usually, pero nababan na rin tong hero na to for a certain reason. So, may mga malalakas talaga. And, ang usually ginagamit na rin dito is support. Okay, support na rin tong si Popol and Koopa. Not necessarily a main marksman, but as a support marksman. Okay, so meron tayong mage marksman which is si Kimi, pero still, may chance na pag nag-ranger Kimi, kailangan pa rin ni Kimi ng jungle, no? Pero itong si Popol and Koopa, niro-roam siya. Unlike Kimi na hindi siya niro-roam, ito niro-roam. O niro-roam tong Popol and Koopa. Sabi ni Butters nung nanood ako sa MPL nung nakaraang araw, yung support Popol and Koopa, may mga certain games lang na pwedeng gamitin yung support Popol and Koopa. Pero still, this is a meta hero. Ginagamit siya sa MPL, ginagamit niya sa Philippine server. Malakas siya. Mahirap siyang i-utilize, mahirap siyang gamitin at first kasi malilito ka sa mechanics nung shitsu niya. Pero kapag na-master mo na yung utilization and at the same time yung execution nitong si Popol and Koopa is making madali sa'yo na makakapag-ranking. I mean, hindi siya ganun kasing flashy ng mga marksman katulad nila Claude, carry, ganun. Pero meron siyang kunat factor and at the same time meron siyang pushing factor, which is very important sa meta ngayon or sa mga games, sa mga normal games na lang. Makunat yung aso kapag nag-ulti, at kahit hindi mag-ulti, makunat pa rin yung aso, which is a very useful feature para sa isang hero. No, I mean, Iritel nakasakay lang siya but still isa lang yung buhay nila nung sinasakyan niya. But unlike this hero, magkaiba sila and nagpro-provide din ng shield yung aso niya, which is very helpful in terms of when you need it and at the same time in terms of team fight na rin. And ayun, sana gusto yung video natin ngayong araw na ito. And like yung video natin, no, mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel and huwag niyo kalimutan mga ka-RG na every time na gumagawa tayo ng video is continue to watch it, okay? And comment your suggestions about dun sa episode natin na yon, and then I'll try to improve pa. No, I mean, may mga nababasa akong comments na may video kasi ko na hindi ako ganun kalakas yung boses, siguro dahil malakas yung audio. Kung mapapansin nyo ngayon, mahina na yung audio. Okay, so ayun. So I accept constructive criticism and open to criticisms as well. So ayun, hanggang sa muli. Ako si your first guy. Like, comment, and subscribe. And sana may mangyari next 2 weeks para mas mapaagi skin giveaway natin. Okay? Booyah!